What's up sa inyo guys? Nagbabalik na naman po si Jrxcx Gaming sa ating panibagong video at panibagong tutorial. For today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng sliding door dito sa Minecraft na to. So kakatapos ko lang mag-upload nung isa, pinremere ko yun, yung MCPE All Features Education Additional. So ayun, pagkatapos nyon, huwag nyo makakalimutang mag-subscribe sa aking channel, hit the notification bell, i-like nyo tong video to, at i-share nyo to sa mga kaibigan nyo naglalaro ng Minecraft Pocket Edition or Minecraft PC or anything. Pero itong ano natin is gumagana lang to sa PE. So mag-i-start na tayo in 3, 2, 1, into! So ayun no guys, i-demo ko muna sa inyo kung paano gumagana tong sliding door na automatic dito sa Minecraft PE. So ayan, papasok tayo at automatic magbubukas yung glass pane na yan. Try natin ulit bumalik. Yan. Para makita nyo, pwede siya. Automatic na siya. At ituturo ko sa inyo kung paano yan. Bago yan, ay kukuha muna tayo ng mga materials. Let's go! So, ito yung mga materials na kailangan natin. Command block, white stain, glass pane, redstone comparator, redstone torch, light blue concrete, black concrete, at light gray concrete. So, yung mga, ano na, yung kulay na black na yan. Nasa sa inyo yan, kung anong design. So, yan, pupunta na tayo sa video. So, magdidig muna tayo ng 3x4, yan, pababa, na tatlo, diff, o tatlong pababa. Yan. At bago yan, lalagyan natin siya ng command block. So, command block dito. Sundan nyo mabuti guys. Command block dyan. At command block dito sa baba. Butas nga, lalagyan natin ng redstone mechanics. So, ang lalagay natin is redstone comparator. So, ilalagay natin siya pa front facing there. And, lalagyan natin siya ng redstone torch na nakadikit dito sa command block sa side. So, pagkatapos nyan is ayusin natin itong pinakaunang command block sa gilid. So, ayan. So, wait lang. Yan. Lalagyan natin yan ng type of block, repeat, and always active. So, para mag-activate lahat nung mag-jain na access. O, para siyang yun na yung sensor. So, maglalagay tayo ng platform na chess cord na black and ay blue and white. Yan. Tinime speed ko lang kahit paano para hindi kayo mabore. So, ayan na guys. Tapos lalagyan natin ng poste na apat na pataas. Yan. At lalagyan natin siya ng kisame. Charot. Lalagyan natin siya ng parang roof. Yan, tapos lalagyan natin ng tatlong white stained glass pane sa gilid, magkabilang gilid, at yan, pagkatapos niyan ay guta ko na tayo sa coordinate. So, ito, yan, lalagyan ko ng redstone torch. Yan, yung position na yan is kukunin natin ng coordinates. Ayan, no, ipapapap ko sa gilid yung arrow para makita yung coordinates sa gilid. So, pagkatapos niyan is kukunin naman natin yung susunod na, ano, yan, 1, 2. So, yan, position na yan. Kukunin natin yung coordinates para dyan. So, lalagyan ko lang ng redstone torch para alam nyo kung paano kunin yung position na yan. Nasa gilid ko yung number. Yan, negative 27, 6, and negative 58. So, pagkatapos natin kunin lahat ng coordinates, ay pupunta na tayo sa command input. So, yun lang. No? Pupunta na tayo sa ilalim. So, tatry kong pumasok doon. Yan. Para i-set up yung coordinates. So, remember guys, yung sa babang coordinates, yun yung kukunin nyo para sa test score. Mamaya papakita ko sa inyo. So, punta muna tayo sa field. So, yung field, ilalagay natin yung coordinates na kinuha natin yung dalawa. So, yung unang coordinates, yung sa baba. Yan. Ito-type natin yung coordinates na yan. Negative 28, 4, yung negative 58. Tapos yung kasunod na coordinate niya sa taas, negative 27, 6, negative 58. So, yun yung coordinates niya at ilalagay natin na black input ay air para mawala yung glass pane na ilalagay natin. Ito naman, dito naman yung block 1. So, ito yung nasa side ko is block 0. Ito naman block 1. So, ganun rin. Fill, parehas din siya ng coordinates. Pero, pagkatapos natin ilagay lahat ng coordinates na yan. Yan, yung 4, negative 8 na yan, negative 27, and negative 6, and negative 58. Ang ilalagay naman na block natin dyan is glass pane. So, yung glass pane na yan yung ilalagay natin doon. Katulad yung pinakita ko sa inyong example, sa aking demo. Yan. So, pagkatapos natin lagyan yan, ay pupunta tayo dito. At pakinggan nyo itong mabuti, guys. Kasi importante ito. Ilalagay natin test for. Yan. Gumagana lang to sa Minecraft PE o Minecraft Pocket Edition. Yan. Or Minecraft Bedrock. So, yan. QP or nearest players. Tapos, talagyan natin ng bracket. Tapos, yung coordinates yung nasa baba. Yung una-unang kinuha kong coordinates, yun yung ilalagay nyo dyan. So, guys, sundan nyo mabuti yung coordinates na yan para maintindihan nyo yung nilalagay yung input na coordinates. So, yan. X equals negative 28 slash Y plus equals Y equals tapos 4 tapos quit, tapos z equals to negative 58. Tapos, pagkatas natin lagay niyan, tapos quit ulit, lalagyan naman natin ng r. Yung r is meaning of radius. So, may radius yung position niya, kumbaga kung ilang yung distance na kaya niyang kainin. So, tapos brace, done. Tapos na tayo. So, akit tayo sa taas. Yan. So, pag akit natin, makikita nyo yung difference. Yan, nakita nyo na, guys. Pag dikit natin is magkakaroon na siya ng sensor para makapasok sa loob. So, yun, no. At yan, ipapakita ko lang sa inyo. So, dito na rin tong matatapos tong video to, no. So, ayan, pinagdademo ko lang sa inyo. Yan. Pwede siyang pumasok. So, yun na, guys. Dito na matatapos tong video nito. Sobrang ikli lang nito kasi madali lang siyang gawin at wala siyang ibang redstone na ginagamit at puro siya command block. So, yun lamang po, no, at maraming salamat po sa panonood sa aking video tutorial na to at sana nagustuhan nyo. So, yun lamang po, no. So, bago po ako mag-out dito sa video to, ay gusto ko po nang sabihin sa inyo na panoorin nyo yung mga latest upload ko sa mga nakaraang video ko. So, yan, ipapop up ko sa screen. So, yun lamang, no, guys. At panoorin nyo talaga yung premiere ko na MCPE, All Features Educational Edition. So, yun lamang po, no, at huwag nyo makakalimutan mag-subscribe sa aking channel, hit the notification bell, at i-share to sa mga kaibigan nyo naglalaro ng Minecraft, PC or anything na Minecraft. So, yun lamang po, no, guys, at magpapaalam na po si Jrxcx Gaming at magkita-kita po tayo sa susunod kong video at magpapaalam na po in 3, 2, 1. Peace out.